Sirang! Hello, good morning. Happy Valentine's Day. Doon kami mag-spend ng Valentine's kay Ate Jo. Doon kami magla-lunch. Ito pala ang ka-Valentine's ko. Sana makita. Ayan. Ang asawa ko. Dito na kami sa bahay ni Ate Jo. Wala si Ate Jo. Ano kaya yan? Yan, may mga bunga na. Ayan yung caravan nila. Ayan o, gawa ng bayaw ko. Wow. Siya na ang gumawa niyan. I did all this. Ito ang mga drawing ng kapatid ko. Yan. Ayan yung mga gamit niya sa pagpipainting. Yan ang hobby niya ngayon. Yan. Ito ngayon ang ginagawa niya. Let me love you a little more before you're not little anymore. Ang cute. I have a whole many. Yan naman ang drawing ni Papa. Iyo? Di ba na? Ayan, nagsisimula siyang gumawa ng
Pad-thai. The tamarind sauce. The tamarind sauce just makes it. Wow. Here we go. Tatay, try the... Ayan, tapos na kami. Ang dami na naman binigay ni Ate Jo. Tapos syempre yung yung mga tira-tirang ulam. Ayun sila doon. Saan? Saan na doon? Kaya may bayabas si Ate Jo. Kuha. Kinuha kung pwede na to. Ay, hindi pa. Di pa man hubal.